Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Narito na naman ako muli. Dahil mura ngayon ang kamatis at saka ulo ng maya-maya, ito ang lulutuin natin guys. Ang mga gagamitin lang natin, ulo ng maya-maya, 60 lang ang kilo nito guys. Gagamit din tayo ng kamatis, hinog na hinog. 20 lang ang kilo nito sa palengke. Kaya maganda ngayon magluto ng may kamatis. Gagamit din tayo ng asin, kunting bitchin, optional, paminta powder, isang sibuyas na malaki, bawang, 6 na butil, bell pepper, luya, gagamit din tayo ng patis, at mantika. Malinis na tong isda, lagyan lang natin ng asin. Pinahiwa ko na siya sa palengke, ganito lang yung hiwa niya. Nagpainit na ako ng mantika. Pag mainit na yung mantika, magprito lang tayo. Kukuha lang tayo ng mantika doon sa pinagprituhan natin ng isda. Ilagay lang natin yung bawang. Luya.
sibuyas, bell pepper, at kamatis. Maglagay na tayo ng paminta powder at bitchin. Kung ayaw niyong gumamit ng bitchin, pwede naman yun siya wala. Or yung gusto niyo lang yung seasoning mix. Tapos, lagyan na ng patis. Mga 3 kutsara. Masarap talaga ang patis pang pantimpla, guys. Kasi malasa siya. Tapos, takpan muna natin. Pag durog na yung kamatis, ilagay na natin yung isda. Dahan-dahanin nyo lang paghalo, guys, kasi madudurog yung isda kasi malambot lang yung maya-maya. Napakasarap nito. Napaka-healthy pa nito, guys. Tikman lang natin. Kulang ng konting patis. Dagdagan natin ng 1 kutsara. Ayan guys, tapos na tayong magluto ng kinamatisan na ulo ng maya-maya. Salamat sa panonood. Amping kayo lagi. God bless.